And ito yung itsura niya. Bali ganito itsura nung solenoid gasket natin. Hi, this is TechDad and welcome to my channel. Kung napapansin yung nagtutulo dito sa may left side ng makina ng sasakyan nyo, dito sa CRV, and sa may bandang likuran, possible na sa VTEC solenoid gasket yung may problema. So ganyan yung problem natin and yan yung susolusyonan natin ngayon. Hello again mga ka-tech dudes and tech dudettes. So for today's video, magpapalit tayo ng gasket ng VTEC solenoid natin. Meron tayong nabili rito for around 154 pesos. Dalawa na siya, bali tatlo pala na gasket, pero ang gagamitin lang natin is yung pang solenoid gasket natin sa VTEC. Ito kasi yung sa may spool valve or yung sa may VTC strainer. And ito lang naman yung gagamitin natin, so iiwan muna natin to. For sure kasi yung gasket na naman nandun sa engine natin, sa may VTEC solenoid natin na nakakabit ngayon, for sure dapang-dapa na siya kasi sa sobrang katagalan siguro matigas na siya and flat na siya. Bali ang position ng VTEC solenoid natin is nandun sa may likuran ng engine natin, ng K20 engine natin. So ayan siya. So bali yan yung sa VTEC natin, VTEC solenoid natin, yan yung mga tatanggalin yung tornilyo. Before nyo palang tanggalin yung VTEC solenoid natin, kung ayaw nyong medyo may kalat dyan, maglagay na lang din kayo ng basahan kasi for sure tatagas yung mga natitirang oil pag tinanggal natin yung VTEC solenoid natin and yung gasket. And ito yung itsura niya. So kung makikita nyo, medyo manipis na siya and mukhang pwede pa naman pero medyo flat na ang konti, no? So kung makikita nyo, ganyan siya. So natanggalan natin siya. Ito yung mga tornilyo. So ayan. So be careful lang kasi medyo tabingi yung pwesto ng mga ano natin, ng mga tornilyo, kaya yung iba pwedeng maging ganito. And yung iba naman okay. So ito mga to okay yan. Yan, be careful lang kasi talagang medyo mahirap siyang sungkitin sa likuran kasi nga nakatabingi siya, saka medyo nasa bandang ilalim. So ito nga yung naging itsura niya. Bali ganito yung itsura nung solenoid gasket natin sa VTEC. So yan. So ganyan yung itsura niya. And ito naman yung sa nakakabit sa VTEC solenoid natin. Bali ang removal niyan dapat medyo dito sa may gitna para hindi masusugatan yung pinaka loob niya or yung pinakagilid ng gasket ng lalagyan ng gasket natin. So yan, para hindi siya magkakaroon ng scar or ng marks, para hindi doon maglilik kung sakali, no? So ito yung itsura ng gasket na meron tayo, yung nakuha natin. So yan, in comparison, ito yung bago, ito yung luma. So parehong-pareho naman siya. And ito nga lang yung medyo manipis na sa kanya. Mukhang bago pa rin naman, pero since natanggal na naman natin, palitan na rin natin ng bago. Medyo mas makapal pala to talaga. So ayan. And ito medyo flat ng konti. So mas maganda talaga
palitan na rin natin ng bago since natanggal na rin naman natin. Bali habang nandito na rin naman tayo, natanggal na natin yung VTEC solenoid natin, pwede na natin siyang linisan ng carb cleaner para malinis lang. Bali ganito yung magiging itsura niya sa likuran. So dito yung mga tornilyo, yan tatlong yan. 1, 2, 3. So mahaba dapat yung tornilyo, katulad yan. Yan. So nalinis na natin, papatuyuin lang natin ng konti and then ibabalik na natin. So yan yung pinakaloob niya. Yan. So nalinis na natin gamit yung carburetor cleaner. And isasalpak na lang natin yung gasket na nabili natin. So ito yung nabili natin. Salpak lang natin na ganyan. And okay na. So ikakabit na natin siya ngayon sa likod ng makina natin. So make sure lang na firm talaga siya para pag salpak nyo hindi siya mahulog tulad yan. So kahit uga-igayin natin hindi siya mahulog. So i-firm nyo lang, no? So press nyo lang para mas kumapit siya. So once na okay na yan, pwede na natin isalpak sa likod ng makina. So ganito pala siya gagawin. So nandito ako sa gilid, so saka ko siya isasalpak. Medyo mahirap lang kasi i-video kasi wala tayong stand, pero ganun lang yung pagkabit and tanggal sa kanya.